Hi guys! Welcome back to my kitchen. Nagawa tayo ng maruya. Pero itong ating maruya guys, ile-level up natin. Just keep watching. Don't skip. Welcome guys to my kitchen. This is Kitchen Nurse Tari on duty, ang inyong nurse sa kusina. Ngayon naman guys, gagawa tayo ng maruya. Ganito ang technique ko para mabilis magbalat ng isang maruya. Cut nyo sa dulo, both side. Yan. And then, ikakat nyo lang na pahabang ganyan, oh. Tapos pili. Oh, diba? Tadaan! Magic! Wow! Oh, diba? Oh. Sa saba, pwede rin yung gawin yan. Lovely. Tapos cut na natin. Gawa tayo maruya. Traditional Filipino food. I still have no idea what Maruya is, but Maruya is maruya. okay. Hindi maruya. Maruya, hindi maruyo. Confusion. Maruya, pag babae. Pag lalaki, maruyo. Yan, ganyan. Yan guys, ang ginagamit naming klase ng saging dito is yung tinatawag na plantain. So sa atin, ang ginagamit natin ay ang saba. Pero dito kasi, bihirang makakita kami ng saba, kaya plantain ang ginagamit natin. Parehas din naman yan ng saba, pero mas masarap yung saba kasi medyo dense siya. Kumpara dito sa plantain na to, medyo malambot siya ng konti. Ayan, okay na yan guys. Ngayon, sa isang mixing bowl, maglagay tayo ng 1½ cup of flour or all-purpose flour, ½ cup of powdered milk, 1 teaspoon ng sugar, and 1 cup of milk. At ilagay na rin natin yung 2 eggs. At saka natin haluin mabuti. Kailangan haluin natin mabuti guys para walang mga lump na matitira para smooth ang ating butter. At pagkatapos, lagyan din natin ng 1 teaspoon ng vanilla and 1 tablespoon ng honey. Pero yung honey is optional guys. Kung medyo thick yung inyong butter na nagawa, lagyan nyo lang ng ekstrang tubig para ma-loosen up ng konti siya. Sa isang pan, maglagay tayo ng mantika. At habang hinihintay natin ang mantika na uminit, o ilagay na natin yung ating saba dun sa ating mixture. Siguraduhin lang na both sides guys. Ang ginawa ko dito, dalawa lang muna. Kasi maliit yung ginamit kong pan. Kaya dala-dalawa lang ang nilagay ko. Sorry. At pagkatapos guys, pagulungin nyo na sa asukal yung maruya. Yan guys, luto na ang ating maruya! Plantain maruya. Kain na tayo! Here's the list of ingredients, guys. Don't forget to subscribe.